Ito yung aking front yard after 2 months ka from din nung umalis ako. So, parang ano sila, parang hindi naliligo ba yung mga halaman. So ayan, okay naman yung mga bromeliads dito sa front yard, pero doon sa bandang ano yung mga bago kong tanim, nawala, mga parang natunaw yata, hindi ko alam kung natunaw or dinaganan ng mga aso. Then ayun yung aking melendres, akala ko nito kulay kulay puti kasi sabi nung binilhan ko, hindi niya raw alam kung kulay puti or kulay pula, pero iba pala yung kulay niya. So ayan, ngayon ko lang siya nakitang nagbulaklak kasi nung that time na magbubulaklak ito, pumunta ako Manila. Then ayun, pang 3 times na yata itong nagbulaklak. So ayun, nakita ko na yung bulaklak niya. Maganda naman ka from di. At yung mga ano ko dito, mga plants, yung mga picara plants, very last na naman. Ang tataas na yung aking Calathea zebra or Sibrena. Ayan ang lash niya. Tapos ayun, dito naman ay maganda pa rin ka from di. Ang ano lang dito yung mga tinanim ko na bromeliads ayun sa ground. Ayun parang parang dinaghan na ng mga aso, diyan yata sila naglalaro. Namatay, tapos may tumubo na papaya. Tapos yung mga paso ko, puro papaya yung mga mga tumutubo. Ito siguro tanggalin ko itong papaya dito at ilipat ko sa ibang lugar kasi lumalaki ito masyado. Saka hindi ko naman sigurado kung yan ay mamumunga kasi karamihan sa mga nagtumutubo lang, karamihan dyan yung mga hindi nagbubunga. Marami naman sa paso pero ililipat ko pa rin siya ng location kasi sayang. Then ayun, marami ulit bulaklak yung ano ko, yung yellow bell or alamanda plants. Maganda yung crouton. Ang ganda ng pagkano niya, very lush tapos very colorful. Sobrang ganda niya. Then ayun, ayusin ko na naman diyan ulit kasi hindi na maganda yung mga mayana na kulay pink, hindi naman siya pink na. Tapos yung kulay pula, maroon ng lumabas na kulay. Yung mga Persian shield, ayun. So mayroon na naman akong ayusin dito, pero overall konti lang naman yung nawala. Tapos malinis pa rin, maganda pa rin kasi andito naman yung kapatid ko. Ayun, mga bromeliads ko dito. Namunga na pala yung pinya ka from di. Ayan.